Hello guys, i-flex ko muna nito oh. Garbage. Ayan. Oh, purple. Ayan. Natikman ko na rin ito oh guys oh. Panggisa din oh. Ayan. Yung kulay niya purple. Yung lasa parehas din pero ano yan eh. Anti-cancer daw pag ganito. Pag purple na color. Healthy vegetables. Ayan. Subukan natin ito guys oh. Pangpakulay sa pansit. Ayan. Para maiba naman ng kulay. May kulay-kulay. Colorful ang pansit natin. Ayan. Salamat sa panonood. Bye-bye.